Paano ang paggawa ng lip rubbing art? Kumuha ng 2 malinis na papel, Krayola, at mga halaman. Tayo ngayon ay gagawa ng lip rubbing art. Ilagay ang dahon sa ibabaw ng bond paper at takpan ito ng isa pang bond paper. Bakatin gamit ang Krayola ang tangkay ng dahon. Gabayan ng bata sa paggawa. Bakatin ang mga dahon gamit ang Krayola ng iba't ibang kulay na iyong nais. Gabayan ng bata sa paggawa. Maging masaya sa paggawa kasama ang iyong magulang.